So what's up sa inyo mga boss, panibagong araw, panibagong video na naman. At ngayon, sabi ko sa inyo kapon, baka bukas datating yung rim natin yan. Yan, bali dumating na ngayon mga boss. Boushi na rim mga boss, bagong brand. Sa Shopee ko yan nabili kasi wala pa dito sa Ilocosur. Yan, si mga taga Ilocosur dyan, shout out sa inyo mga boss. Saka nakayaguso, spokes tayo mga boss. Palimpili ko dito ay 250 isa sa Shopee mga boss. Bali, ayaw mag-focus. Yan. Yan, 9G by 185 mga boss. Ito naman, 9G by 162. Stock hub yan mga boss And, ito naman yung rim natin. Nabili ko to sa Shopee kay Sir Moto Ace. May free sticker na rin siya, nailagay ko na sa motor ko. And, ito na. Boushi natin na hinihintay na rim. Kulay red to mga boss. Walang red kasi na Excel mga boss, kaya ito lang nabili natin. Yan. Broken size na pala ito mga boss, 1.2 at 1.4. Bali 1.2 sa harap, 1.4 sa likod. At yun yung mga pinapinturahan natin. So mga boss, ipapanibil ko lang ulit and bibidyo na yan pagkatapos. So, yun mga boss, napa-align ko na yung yung rim natin na Boushi. Bale, review ko na ngayon mga boss. Ito pala mga boss ay Night Spark ata yung tawag dito. At may Boushi na Excel din mga boss. Bale, yung Boushi na Excel mga boss ay 1.8 yung presyo nun. Pero mas matibay, mas makapal kaysa dito. Pero makapal din naman to. 1.4 to mga boss. Bale, sa shipping din na napamala o bale 1,750 yung shipping. So, may sticker dito na part mga boss. Yan, nandyan din sa taas. Bale, kabilaan yan mga boss. Bale, sa Excel pala mga boss, walang sticker dito sa gitna. Dito sa loob pala. Bale, yung sticker lang yan, nandito lang yung Excel mga boss. Kaso ang problema, walang red na Excel mga boss. Pink, green, at saka blue lang ata alam ko. Tsaka yung carbon na black. Tapos ito yung natin. Pinapintura natin. Lang kaya mag-focus. Yan yung pinapintura natin mga boss. Diyan din yung yaguso. Nakayaguso din tayo. Nagbalik ko dito mga boss. Bali-bali ko. Hindi maayos yung nalagay natin. Mahal pa ng singil. 250 isa. Bali 500 dalawa. Tapos ito naman yung harap natin. Parehas din mga boss. Kaso 1.2 to. Yung 1.2 kasi yung mga boss, mas maliit yung yung lapad niya. Parang ganyan lapad niya. Bali yung 1.4 mas malaki yung lapad niya. Yan. Nakayaguso din. Saka naka-repaint din yung niya, hub niya mga boss. Yan. May sticker din dito. Sticker dyan. Sticker dito. Sticker ng Thailand. Yan. Bale, ang gulong ko palang mga boss sa likod ay 5100. It my dash yan mga boss. Yan. Dito. Diyan yung logo. Yan. It my dash. Sa harap naman mga boss, ruder lang yan. Wala pang bilhin ng It my dash. Pero ang size ng ruder ko mga boss, yan, 680. 680 sa harap mga boss. Yan. Final look nila. Yan. Red na red. Yan. Bali, kakabit ko na pala lahat mga boss, yung mga pinapinturahan ko. So, tara.
ing ka pala sa Tiorto, nakabaksa dyan. Pasto mo na kaya mo. Siya magsimpa. Ayan mga boss. Finally, okay na. Lalagay ko na lahat. Ayan. Yung bagong pintura natin. Linis lang yan. Sa madami yung kamay natin. Yan yung rim natin mga boss. Naka-Yaguso rim. Ay, Yaguso rayos. Gold bolts na rin. Sa likod naman. Naka-matte black. Naka-matte gray na rin dyan mga boss. Sa ano niya, flange niya. Naka-Yaguso na rin. Linis ng mat niya mga boss. Tapos ito rin yung ano, pinapintura natin isa. Ayan. Madumi pa mga boss pero ayusin pa yan. Lilinisin pa kasi na-stock ng ilang araw yan. 4 na araw ata na-stock yan or 5. At sana ayos yung vlog natin kasi di pa ako sanay mag-vlog. Ayos ulit mga boss. So, montage ko na mga boss.